palyado na engine, nag-misfire. Paano natin i-diagnose kung ano ba talaga yung problema? Basic troubleshooting tayo ngayon. So ito yung unit natin, Suzuki DE64 K6E engine. Kita natin nakailaw yung check engine, palyado yung andar. Sabi nung may-ari kapag pinatakbo daw ay nagkiyod-kiyod yung takbo. Kita naman natin yung andar ng engine na nanginginig siya kapag binirit natin. Disconnect natin yung wire ng injector sa piston number 3. Kita natin na lalong nanginginig siya kapag tinanggal natin yung wire ng injector natin. So dito naman tayo sa injector number 2, tanggalin natin. So yan, kita natin na wala siyang reaction. Ibalik natin. So ayan, wala talaga. So hindi man lang nagbago yung andar ng engine natin. Dito naman tayo sa injector number 1. So ayan, halos mamatay-matay yung engine natin kapag ito yung tinanggal natin. Ibig sabihin ay gamit na gamit talaga siya. So ngayon naman, ang i-check natin dito ay itong ignition coil natin. So gagawin natin dito ay tanggalin natin yung number 3 at saka itong number 2. So bali ang gagawin natin ay ililipat natin yung ignition coil. So ganyan, yung number 2 ilagay sa number 3 para kapag kayong palyado ay bumalhin-balhin or lumipat-lipat sa number 3, ibig sabihin ay coil siya. So ayan, observe natin dito. Try nating tanggalin ulit yung wire ng injector sa number 2. So kita natin na wala pa rin pinagbago. So hindi pa rin gumana yung number 2 natin. Dito tayo sa number 3, observe natin. So ayan. So ganun pa rin siya, hindi lumipat yung problema kahit na nilipat na natin yung ignition coil. Ibig sabihin lang ay wala sa ignition coil yung problema natin. So ayan, hindi talaga siya nag-react kapag tinanggal yung wire ng number 2 natin. So dito tayo sa ignition coil magtanggal. Ayan, pumapalya siya kapag tinanggal yung number 3. Dito tayo sa number 2. So wala talaga. Ibig sabihin ay walang kasalanan yung ignition coil natin. Ngayon naman ang gagawin natin, tanggalin natin yung spark plug. Baka nasa spark plug yung problema. So ito yung spark plug ng number 2 natin. So dahil sa subject for maintenance na yung spark plug, ang ginawa lang natin ay pinalitan natin yung tatlong spark plug dito. Pagkatapos mapalitan yung spark plug ay ganun pa rin yung problema. So wala din sa spark plug yung problema natin. Kaya ang ginawa natin dito, tinanggal natin yung injector. Ang gagawin natin dito, itong injector ng number 2 natin. So bali itong hinawakan ko, ililipat natin to sa injector number 1. Yung injector number 1 naman yung ilalagay natin sa number 2 para pag lumipat yung palyado sa number 1, ibig sabihin injector yung problema. Simpleng balhin-balhin lang yung tirada na ginawa natin dito. Try nating paandarin ulit. So ngayon naman, observe natin kung lumipat ba. Tingnan natin dito sa bulang kristal natin. So ayan, ibig sabihin ay nasa number 2 pa rin yung nag-misfire. So walang problema yung mga injector natin. Kahit na binalhin-balhin na natin yung mga injector ay ganun pa rin. Kaya ang ginawa natin dito ay tinis natin yung kuryente. Baka may putol yung wire. So ayan, kita natin na may kuryente naman, 12 volts. Dito tayo sa injector number 1. Compare natin kung parehas lang ba yung kuryente. So ayan, observe natin dito. So 12 volts pa rin. So ibig sabihin ay parehas lang siya. Ibig sabihin wala yung problema yung wirings natin sa injector. Dito tayo sa ignition coil. Compare naman natin dito. Ayan, kita natin na may 5 volts dito sa kabila at dito naman tayo sa kabila. Ayan, 13 volts. Ibig sabihin may kuryente siya, kumpleto, walang putol. Ngayon naman gagawin natin, compare natin dito sa number 1. Ayan, tugsok-tugsokin natin.
5 volts siya, so ibig sabihin ay same lang dun sa kabila. Dito tayo 13 volts, so ibig sabihin ay same pa rin, pasok match key. So yan ang ginawa natin, ay binuksan natin yung valve cover natin para malaman natin kung nandito ba talaga yung problema, kasi nagduda ako na may singaw yung marbula. Gagamit tayo ng filler gauge 0.25 mm. So ito yung mga marbula natin. So ito yung sa number 2, itong 4. Ang gawin natin ay tugsukin natin. Inuna natin dito sa intake. So ayan, may clearance. Dito tayo sa kabila, intake pa rin. So lumusot-lusot siya, ibig sabihin may clearance. Dito tayo sa exhaust. Ayan, tinugso ko lang at lumusot pa rin, ibig sabihin mayroon din siyang clearance. So dito tayo sa kabila, exhaust pa rin. Observe natin dito, kahit anong tugsok-tugsok ko ay nababawg-bawg lang talaga yung filler gauge natin. Dahil ayaw siyang lumusot, ito yung ginamit natin, 0.05 mm. Ito yung pinaka manipis na filler gauge, so wala nang mas manipis pa nito. Sa sobrang nipis ng filler gauge na to ay watiw-tiw yung agi niya. Ayan, bumaliw-liw yung pananaw ng viewers natin. So ayan, tinugsok-tugsok ko ng maraming kadaghan dito pero wala pa rin, ayaw pa rin lumusot. Bumagbawg lang talaga yung sikmura ng basher natin dito. Dahil ayaw siyang lumusot, ibig sabihin wala siyang clearance. Try natin dito sa kabila. Ayan, walwag talaga yung kabila. Dahil wala siyang clearance, ang ginawa ko dito ay tinanggal ko yung mga camshaft cap natin. Pati yung dito sa unahan, tatanggalin din natin. Simple lang naman siya. Ngayon naman ay kita natin na pwede na siyang ilagnot dalaibot. Ang gagawin natin ay tatanggalin natin yung valve tappet natin. So itong valve sim or piso-piso or 5-5, bahala na kayo ano yung tawag nyo dito. I-tune up kasi natin to. Ito yung klase ng pag-tune up ko. Ayan, lagay ko dyan sa valve tappet natin. Tapos paandarin yung grinder. Pagkatapos umandar yung grinder ay inuno yung mukha ng basher natin. So ganun lang naman siya ka simple. Alam kong marami na naman yung mga magagaling dito na magrereklamo sa ginawa ko. Sasabihin na namang bakit natin ginrine. Mayroon namang mga ibang paraan. So kung ano naman yung paraan ninyo ay bahala na kayo. Basta yung paraan ko ay yun yung gagawin ko kasi tested to. At mas madali pa. Pagkatapos kong i-grind yung piso-piso natin ay binalik ko na. So ganun lang siya ka basic. Pero hindi pa natin alam kung maging okay na ba to. Observe lang natin. Ayan, binalik ko na lahat yung mga camshaft cap. Pagkatapos ay higpitan lang. Ganito lang siya maghigpit. Medyo dahan-dahan lang, baka mabali yung camshaft at mag-aabuno ka pa. Imbis na ikaw yung magkakapira, ikaw pa yung pipirahan. Siyempre pagkatapos nating mahigpitan lahat, ang gagawin natin ay isusukod natin ulit. So ayan, ito yung ginamit natin, 0.23 mm. Yun, lumusot na siya tulad na dito sa kabila. Kanina ay 5 mm lang ayaw pang lumusot, ngayon ay 23 mm na lumusot na talaga. Dahil naibalik na natin lahat, ay takluban na natin para hindi humungaw-hungaw yung utak ng engine natin. Siyempre gaya ng dati, kailangan nating ibalik lahat yung mga bolt para hindi tayo ma-disqualify. Ayan na. Dahil sa safety na yung ibang bolt, try na natin paandarin. Iyon. So umandar pa rin siya. Tingnan natin dito, nawala na yung check engine. Ayan. Tapos dito tayo, try natin i-birit. Malaki na yung pinagkaiba kanina kasi matuli na yung tuyok-tuyok ng engine natin ngayon. Kapag binirit natin at binitawan ay hindi na siya kumurog-kurog or nanginginig. Kita nyo naman siguro kung hindi kayo nakapikit. So dahil sa medyo okay na siya, ibinalik natin yung ibang sobrang bolt natin. Pagkatapos itong taklob na pangmalakasan. Tapos siyempre itaklob pa rin yung mahinang taklob dito sa ibabaw. Dito ay nag-test drive na tayo. Dahan-dahan lang yung takbo natin para hindi tayo tumikalbong. At maraming salamat sa inyong mga nanonood hanggang dito.